Okay guys, welcome to our vlog. Again, I am with Miss Monina. Kamusta? Ayos lang. Okay, so ano gagawin natin ngayon? Since wala tayong ginagawa lately, nasa bahay lang tayong lahat. Favorite ko to, Espresso Martini. Espresso Martini. Martini. So, siya lah. Yay. Okay, anong ingredients? Nakikita ko ay kaluwa. And then, of course, vodka. Kaluwa. And then, your choice of vodka, ako ang favorite ko is yung Stoli Gold. So, lagi itong nasa freezer. Oo nga no, lamig ah. Then, of course, kailangan natin ng espresso. So, today, gagamitin natin is yung portable nanopresso. Today, gagamitin natin si Nespresso. Nespresso. Yep. Intensity 9. Okay. Okay, go. And then, so, habang prepare tayo, make sure meron kayong hot water ready. Okay, ready na ang hot water. Kailangan natin, siyempre, ng cocktail shaker. Okay. And then, martini glass. So, at the moment, habang nagpe-prepare kayo, yung martini glass yung lagay nyo na sa freezer. Nasa freezer ba? Kaya pala sabi ko nasaan na kumahanap. Nasa freezer na siya. Okay, let's do it. Step 1. Step 1, prepare your espresso. Espresso prepare. Merong iba, pag meron kayong espresso machine, mas maigi, mas mabilis. So, today, itong gamitin natin para mas kita. Okay. Okay. Ano favorite drinks mo? Ito ba? Oy! Ang tigas! Yan. Double shot ng vodka. Kahit anong vodka ba pwede? Oo. Ganyan natin. Okay. Okay. Ilang shot ng kaluwa? Ganon din. Double. Double din. Lasingan ba to? And then, lagyan na ng ice. Start na natin siya. Battery operated ba yan? Hindi. Manual lang. Manual. Espresso. So, ang ginagawa ko para mas stronger siya, yung unang labas, cold. Para nagsisit yung, yung water dun sa capsule. Bango, no? Bango. May kape. Yes. Grabe. Okay. Actually, kung buhatin ng machine, mas mabilis. Parang may pusa. Actually. Kailangan tulong? Sige nga, ikaw, dahan-dahan. Pero tapos natin. Sige, hanggang mawala yung pressure. Sige pa. Okay na yan. I-shake na natin siya at ingat. Sige, shake! Shake ka ng shake! Wala. Matapon? Parang. Okay, ready? Shoot! Ayun, dami oh. So yung froth niya, yun yung pag-shake mo talaga, yun yung importante. Parang ipis. Okay, so we have the Espresso Martini by Miss Monina. Gusto mong i-try? Ako muna. Okay, please do the honor. Thank you so much. Wow. Tapang. Sarap. Ang sarap. Hindi ko alam kung lalasingin ako, gigisingin. Kung malalasing o gigising. Actually, both. Espresso Martini. Favorite. Matamis siya. Sakto lang. Pero kung gusto niyo ng mas matamis siya, mas higher yung yung measurement ng kaluwa kasi siya yung matamis. Sarap. So, yan. Let us know kung ano yung mga favorite drinks nyo. Share nyo yung mga pictures, videos, or mga comments nyo down below. And thank you for watching our video. Till next time, bye! Bye!